Ligila at mapagpala namin Diyos sa manami sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapong ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhang di pagsamba ay muling aming ipinaparati, pinakabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin, sa kalayaan, upang sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga naunang yugto ng banal na gawaing nilangisan, ang mga papuring awit na iniaalay namin sa iyo, ang mga patotoo na hindi ka naglikat sa mga himalang ginawa mo sa aming mga buhay, at ang mga awitin ng iba't ibang grupo ng mga awit na aming nadarama ay napakatamis na presensya hanggang sa pagbibigay ng may katapatan. Patuloy na tumalima ang lahat ng mga anak at muli aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami na yung banal na dugo na mago sa krus ng Kalbaryo sa aming mga karumihang nagawa laban sa iyo. At buksan ang mga pangunawa at kaisipan ng iyong mga anak sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Alisin mo ang lahat ng mga pag-alinlangan. Alisin mo lahat ng uri ng mga hadlang. Sa pangkalahatang panalangin naming dearly beloved Pastor Will Distrada Almeda, we bind the power of darkness, doubts and unbelief cast out, and anoint thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Lakasan ninyo mga minamahal, hindi ko maintindihan. Sabay-sabay po tayo sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, huwag nating limitahan na purihin ang ating mahal na Panginoon dahil kapag hindi tayo kikilos, hindi tayo gagalaw, aantukin kayo. Maghapon tayo diyan sa ating kinaupuan, kung hindi tayo magre-response dito sa harapan at hindi tayo nakikiisa, isang tiyak na bagay, maya-maya, umihilig ka na. Kahit linggo po. Kaya, kung may paraan ang kalaban para tayo patulugin, lalo na sa pagkikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, sa pagkikinig ng mga patotoo, mayroon din tayong magagawa, maminamahal. Amen. Yung ating pong pagpapalakpak, yung ating pong pagsigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, palalayasin po natin ang masamang espiritu ng antok. Amen. Amen. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. And we give double honor and respect to the end-time prophet of God, our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na rin po sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, at sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong kasama ngayon, at sa mga kapatiran nating datihan, at ganun din sa ating mga webcast, Facebook at YouTube viewers, na salamat sa mahal na Panginoon na nakabalik po tayo muli at inaasam-asam ng ating minamahal na mga kapatid. Hallelujah, na tayo po ay makapag-iri uli at sa kapahintulutan ng kanilang mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord. Ngayon, maminamahal, ay nakabalik tayo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat ating pinapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon. At may hawhaw pa po ako, maminamahal, noong nakarang linggo. Ang kagalakan sa aking puso, maminamahal, na napalitan yung kalungkutan. Amen. Amen. Talagang totoo yung sinabi na aking mahal na anak. Ako'y nalulungkot, maminamahal, dahil talagang wala talaga kaming ka-idea na tayo po pala ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Kaya ang aking marubdob at sa pusong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon ay walang katapusan. Amen. Amen. Maging sa kanilang mga beloved babies, sa kanilang beloved children, at sa beloved children po natin, beloved parents in the Lord. At siyempre po kayo, maminamahal, na patuloy na narito. Amen? Amen? Ngayon, we are celebrating our Holy Supper dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen?
Dahil may San Carlos City din po kasi ang Negros Occidental o Oriental maminamahal. Mayroon po tayong San Carlos City din outreach din sa may parting Negros. Kaya i-clear po natin na tayo po ay nasa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Open your Bible in the book of Jeremiah, chapter 9, verse 23 and 24. And we are tackling, or our topic now this afternoon is about the knowledge of God is man's glory. Ito maminamahal ay dugtong sa ating pinag-aralan nakaraang Sunday, nakaraang overnight. At mayroong binanggit ang ating beloved minister John Isquera, maminamahal na nag-ignite na hindi talaga naalis sa aking isipan, tumatak sa aking isipan. Ang sabi niya maminamahal, kaya daw ang Amerika ay nagiging weak sa kasalukuyan dahil sa sila'y umasa na sa kanilang karunungan. At nung araw, bumabase sila sa salita ng Diyos. Ang kanilang mga batas ay talagang batay sa salita ng Diyos. Ngayon sila'y lumilihis na. Kaya ngayon maminamahal ang Amerika, they are suffering. At ang sabi nga ng ating beloved Tet, maminamahal, sa ibang parte ng lugar ng Amerika ay grabe na po ang init. Hindi po basta-basta ang init. Kaya kayong mga minamahal kong iniibig na mga kapatiran dito sa San Carlos City, Pangasinan, at yung mga nakakarinig ng pangangaral na ito, pakinggan ninyong mainam ang mga talata dahil napakahalaga nito. Pakibasa diretso sa Tagalog. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Jeremiah, kabanata po ay 9, talata po ay 23 hanggang 24. Ito po ang nakasulat. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan, o magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan. Huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan, kundi magmapuri sa ganito ang lumuluwalhati na kanyang nauunawa at kanyang nakikilala ako na ako ang Panginoon na nagsasagawa sa lupa ng kagandahang loob, kahatulan at katwiran, sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon. Amen. Pagpalain po ng malapayin ng kanyang mga salita nating binasa. Basahin natin sa English, maminamahal, ang sabi rito, thus saith the Lord, let not the wise man glory in his wisdom, neither let the mighty man glory in his might. Let not the rich man glory in his riches, but let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me, that I am the Lord, which exercise loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, saith the Lord. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Maliwanag, maminamahal, na ang ating Diyos ay hindi nalulugod sa kayabangan ng tao. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, kung kayo po'y masugid na nakikinig, sumusubaybay sa mga preaching o mga mensahe na napakahalaga, ay bantayan po ninyo ang bawat puntos na kanilang sinasabi. Yung mga mangangaral. Amen. Grabe, maminamahal. Ang Diyos daw ay nalulugod doon sa katuwiran. Doon, maminamahal, sa just na judgment. Hallelujah. At loving kindness. Bakit ang mga Kristiyano, maminamahal, hindi nakukuntinto sa kanilang buhay ngayon? Hindi nila napapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat ng ginagawa ng Diyos sa kanilang buhay. Na dati-rati sila'y punong-puno ng mga karamdaman. Problematic, maminamahal. Hallelujah, alipin ng mga bisyo. Drug addict, hallelujah. May mga karamdaman ang pisikal na katawan. Pagkatapos na pinagaling ang kanilang karamdaman, nagbago ang kanilang buhay. Hindi sila nakukuntinto. Ang sabi nga ng mga mangangaral, gusto nilang yumaman ng yumaman ng yumaman.
nung pinagyaman maminamahal, nasaan na ngayon ang mga mayayaman na mga Kristiyano? Tumalikod na, nawawala na sa tunay na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. So anong napapala nila? Anong mapapala natin? Kaya nga, ang mga matatalinong tao sa banal na kasulatan, ang mga matatalinong Kristiyano na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, kontento sila na pagdating ng Miyerkules, nandito sila sa gawain ng mahal na Panginoon. Biyernes overnight prayer, nagpupuyat sila. Linggo, narito sila upang pumuri sa mahal na Panginoon. Dahil yun ang mga bagay na kinalulugdan ng Diyos na wala sa sanlibutan ito. Amen! Minsan maminamahal kapag pinagpapala na tayo, nagsilakihan na yung ating mga tahanan, muunlad ng ating kabuhayan, tayo na maminamahal ay talagang pinagpalang lubos, nakakalimutan na natin yung ating pinanggalingan. Na dati-rati alam natin maminamahal, na kahit maglalakad tayo patungo sa gawain ng mahal na Panginoon, ginagawa natin. Ngayon maminamahal, naka-air condition na sa bahay, naka-air condition na sa sasakyan, ayaw nang magpainit dahil sa ating mga bahay-sambahan wala naman siguro tayong iilan lang sa mga bahay-sambahan dito sa Pilipinas, sa abroad maminamahal, naka-air condition sila. Pero dito talaga, nagtitiis tayo sa init. Dahil habang mainit maminamahal, hallelujah, mainit ka rin na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Nakikita mo yung pagsasakripisyo, nagbubunga. Hallelujah, nagpapainit ka, nagpapagutom ka. Hallelujah. At nagugulat ka na lamang. Hallelujah, dahil sa mga problema mo, sa mga suliranin mo, maminamahal. Hallelujah, sa iyong patuloy na paglilingkod sa malapay, nalulutas lahat. Ngayon nakakalimutan ito. Kaya nga, ang Biblia, maminamahal, tulad ng sinabi ng mga mangangaral, palagi nating isa sa isip, palagi nating isa sa isip, isa sa puso. Maminamahal, yung mga pangangaral na yan, ano ba talaga ang ating layunin? Kung bakit, maminamahal, niligtas tayo ng Diyos na dapat tayo po'y ibulid na sa dagat-dagatang apoy. Ikaw ay lipos ng iyong karamdaman. Hinango ka. Inalis ka sa karamdaman mo. Nagbago ang iyong buhay. Hallelujah. Pagkatapos na ikaw'y pinagpala, bigla ka na lamang tatalikod. Mawala ka sa paglilingkod sa Diyos. Maminamahal, hindi naglikat ang mga mangangaral. Hindi po nagpapabaya ang ating mahal na pastor. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ng propeta ng Diyos, dumalo kayo ng dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. For faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Maki-increase ang inyong pananampalataya. Dadagdagan ang inyong pananampalataya sa tuwing kayo po'y dadalo. Dahil marinig ninyo ang mga patotoo, marinig ninyo ang mga pagpupuri, marinig ninyo ang ibanghilyo ng kaligtasan. Hallelujah! Papalitan ang mga kabiguan, papalitan ang mga kawalang gana sa paglilingkod sa Diyos ng kasiglaan, ng talagang grabe maminamahal, na maningas na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen! Kaya hindi tayo pinag-a-absent ng ating Diyos na buhay. Amen! Dahil kung mag-absent ka, hindi ka maka-attend, maka-escape ka lang ng isang gawain, isang tiyak na bagay. Pagdating ng sunod na gawain, mawalan ka na ng gana. Ayaw mo nang mag-overnight. Sa susunod, dahil linggo ka lang dumadalo. Sa susunod, pati linggo, hindi ka na dadalo. Holy Supper ka na lang dadalo. Sa susunod yan. Dadalo ka kapag mayroon na lamang anniversary. Anong klaseng Kristiyano tayo? Na tayo umaasa na tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya ang Diyos ay hindi po nagkukulang sa pagpapaalala sa atin. Ang kasunod nating basahin, maminamahal, ay yung sinabi ng Deuteronomy. Ito talaga, maminamahal, ay ito'y totoo. Deuteronomy chapter 8, verses 11 up to 20, maminamahal. Praise the Lord. Lagi ninyong naririnig ito. Paulit-ulit na ating binabasa. Kaya nga sabi ko, isa sa isip, isa sa puso, ating pagbubulay-bulayan, atin pong pagninilay-linayan itong mga salitang ito. Basa, diretso po sa Tagalog. Praise the Lord. Dito pong nakasulat, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito
baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin, na siyang pumatnubay sa iyo sa malaki at kakilakilabot na ilang na tinatahanan ng mga makamandag na ahas at mga alakdan at uhaw na lupa na walang tubig, na siyang naglabas sa iyo ng tubig mula sa batong pingkian, na siyang nagpakain sa iyo ng mana sa ilang na hindi nakilala ng iyong mga magulang, upang kanyang mapangumbaba ka at kanyang subukin ka, na pabutihin ka sa iyong wakas, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang aking lakas, at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. At mangyayari na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos at iyong paglilingkuran sila at iyong sasambahin sila, ay aking pinatotohanan laban sa iyo sa araw na ito na kayo'y tunay na malilipol. Kung paano ang bansang nililipol ng Panginoon sa harap ninyo, ay gayon kayo malilipol, sapagkat hindi ninyo dininig ang tinig ng Panginoon ninyong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nagkakamali ba ang mga mangangaral, maminamahal, sa pagpapaalala sa atin? Tayo po na mga wala ng panahon, dumalo ng Miyerkules, mag-overnight, dahil gusto natin linggo na lang. Naalala ba ninyo itong ating binasang talata, maminamahal? Nang sabi ng ating malapayon, hindi ba ninyo naalala na katulad kayo ng mga Israelita nung sila'y nandun sa pagkaalipin ng mga Ehipsyo sa Ehipto? Nakalimutan na ba natin, maminamahal, yung ating pinagdadaan ng buhay? Saan tayo galing? Ano po ang ating pinanggalingan? Wala na tayong pag-asa sa mundong ating ginagalawan. Binigyan tayo ng pag-asa ng mahal na Panginoon, kinabagan tayo. Amen? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, mag-ingat daw tayo na baka kapag tayo'y nabusog na nang dahil sa ating kapangyarihan at nang dahil sa ating karunungan, tayo'y yumaman. Mag-ingat daw tayo, maminamahal, dahil mayroon ka ng katalinuhan. Hallelujah! Ipagpapalit mo na ang Diyos na nagpulot sa iyo galing sa lusak ng kasalanan upang kayo, hallelujah, kanyang kahabagan, upang dalhin kayo dito sa buong katotohanan, upang ipakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan. Dahil ang sabi nga ng ating, hallelujah, tema na pinag-uusapan, na ang karunungan ng Diyos ay para maluwalhati ng mga tao. Hallelujah, ang kanyang mga kagilagilalas na gawa. Hindi ikaw ang may gawa kung bakit mayroon kang karunungan. Hindi ikaw ang may gawa kung bakit ikaw ngayon ay yumaman. Hindi ikaw ang may gawa na bakit ikaw ngayon ay malakas. Ang Diyos ang pinagmumula ng lahat ng bagay na anong mayroon ka ngayon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya wala palang may pagyayabang ipagmamalaki ang tao. Amen. Amen. Kaya nga ang sabi ng Biblia, darating ang kahatulan. Hallelujah. Na ang Diyos din mismo ang nagtatalaga. Mayroong patutunguhan ang mga tao, maminamahal. Ang sabi nga nila, matagal ninyong naririnig, hindi kami mabubuhay diyan sa paglilingkod sa Diyos. Kailangan namin kumita. Hindi kami mabubuhay diyan sa pagiging seryoso na palagi na lang nandyan, Miyerkules, Biyernes at Linggo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Paano naman ang aming mga mahal sa buhay? Paano naman ang aming araw-araw na ginagawa? Hallelujah, magtrabaho kami para kami mabuhay. Hindi naman tayo pinagbabawalan, maminamahal. Gawin natin ang dapat nating gawin. Pero gawin natin ang sinabi ng mahal na Panginoon.
Dahil kung ikaw ay totoong may karunungan galing sa Diyos, lahat ng bagay na anong mayroon ka, hiram mo yan galing sa mahal na Panginoon. Wala kang kakayahan, wala tayong kakayahan. Kaya yan ang nagiging sanhi kung bakit ka nanlalamig ngayon, nanlulupaypay ngayon. Bakit wala kang ganang paglingkuran ng Diyos? Bakit wala kang gana maminamahal, isagawa ang iyong buhay bilang tunay na Kristiyano, anak ng Diyos na tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan? Dahil na-separate na ang isip mo, nadala na doon sa panlilinlang ng dyablo, ng sanlibutan ito, na puro na lang yaman, yaman na lang ang pinag-uusapan, paano yumaman, kaya nga ang araw ginagawa ng gabi, ang gabi ginawa ng araw, pero hindi ka pa rin yumaman, puno ka pa rin ng karamdaman, hindi ka pa rin nagbago, may problema ka pa rin. Pagkatapos ngayon, maminamahal, inahon ka ng mahal na Panginoon, inalis ka doon sa iyong kaaba-abang kalalagayan, nandito ka na sa bumbong katotohanan, tatalikod ka pa, aayaw ka pa. Aba, maminamahal, mag-isip tayo. Hallelujah! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang tunay na pag-asa sa mundong ito ay hindi ang karunungan ng tao, ang karunungan ng Diyos, ang pag-asa ng mundong ito. Hindi ang kakayahan ng tao. Amen. Hindi, maminamahal, ang kayabangan ng tao. Lahat, maminamahal, na napaparam. Lahat ay napupugnaw. Lahat ay nawawala. Lahat, maminamahal, ay may katapusan. Pero ang Diyos ay nananatili sa kanyang pagmamahal sa iyo. Sa pagmamahal niya sa akin, pagmamahal niya sa atin, laging nariyan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Isang negosyante dyan sa Metro Manila, nabankrupt yung kanyang printing press na minamahal. Lumapit sa mahal na Panginoon habang dumalo sa ating krusada sa Luneta. Habang naririnig niya ang Ebanghelyo ng kaligtasan, dala ng ating malaybangilista na may dalang kapangyarihan. Lumapit siya, nagpatulong, ang sabi niya, isa kong bangkaruti. Bagamat siya maminamahal ay isang professor, may karunungan, nagtuturo sa isang universidad, exclusive na universidad sa Metro Manila. Ngunit ang kanyang karunungan, maminamahal, ay talagang may katapusan. Yung kanyang negosyong printing press ay bumagsak. Lumapit sa mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, anong gagawin ko? Gusto kong makabangon. Gusto kong makapaglingkod sa Diyos. Tulungan mo ako, turuan mo ako. Tinuruan ng ating mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Magtapat ka sa pagbibigay ng ikaputhandog. Mamuhay ka na may kabanalan. Amen. Magpatutuo ka, maging masigasig ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na pastor, wala na akong natitirang pera, kundi mayroon siyang daladalang piggy bank. Yung alkansya na mga barya-barya lang natitira. Dinala niya sa mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, ito lang ay ibibigay ko. Ang sabi ng mahal na pastor, sabi mo, bangkaruti ka. Buksan mo yan. Ikapital mo muli sa iyong negosyo. Bumalik ka dito kapag ikay pinagpala na at pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Tulad ng sinabi ng propeta ng Diyos, hindi yung karunungan ng ating mahal na kapatid, maminamahal, ang kanyang pinairal, kundi sinunod niya ang sinabi ng propeta ng Diyos. Nakinig siya, binuksan niya, magkano lang ang nalikom niya, inumpisa niya sa maliit muli na pagbangon sa kanyang printing press. Hindi nagtagal, maminamahal, bumalik siya sa ating mahal na pastor. Nagdala na kanyang 10 bahagi tandog. Ang sabi na niya, totoo mahal na pastor ang sinabi mo. Sa aking pagsunod sa iyo, unti-unting binabangon ng aking printing press ngayon. Pinagpala akong lubos. Ito po ang aking ikaputhandog. At habang tayo po ay nagkukrusada sa Metro Manila, tumulong siya. Nagpapasalamat siya. Lagi siya nagpapatutuo. Dumalo siya ng dumalo 3 times a week. At habang maminaman lumalaon, grabe, inangat siyang muli, pinagpala. Lahat maminamahal na kanyang makakontak doon. Kinuntak siya uli. Bumalik ang kanyang negosyo. Pinagpala siyang muli. Grabe, maminamahal. Habang siya'y pinagpala, sabi na totoo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sumunod lamang tayo sa kanyang sasabihin. Hindi talaga sa ating karunungan. Hallelujah. Nagmumula ang pagpapala.
kung tayo mapagpakumbaba na lumalapit sa ating mahal na Panginoon at makinig tayo sa sinabi ng propeta ng Diyos sa mga mangangaral, isang tiyak na bagay, ano man ang ating kahilingan, pakikinggan ng ating Diyos. At ngayon, ibinalik sa akin ang masagalang pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ngayon, maminamahal, we are now in a perilous time. Andito na tayo sa huling siglo ng ating buhay, na anytime rapture will takes place. Yung ating mga kapatid na ito na pinagpapala, kaya makinig kayo, kayong mga pinagpapala, maminamahal. Ang mga pagpapala na yan ay minsan nagiging mitsa yan, nagiging bitag yan, maminamahal, para kayo unti-unting aalisin sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil sa sobrang dami ng pagpapala, nakakalimutan na ninyong pagdalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Alam naman natin ang ating buhay, katulad tayo ng isda, na kapag tayo alisin sa tubig ang isda na mamatay, alisin tayo dito sa gawain, sa pagpupuri, tayo'y mamamatay unti-unti. Kaya nga, maminamahal, yung ating mahal na kapatid na ito, ay pinayuhan ng ating mahal na pastor, magpakainit ka hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Huwag kang lumubay sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Dahil nakakatakot nitong mga huling panahon, maminamahal. Talagang maraming manlulupaypay, lalo na ngayon, maminamahal, itong pandemic nating nararanasan. Maraming mga Kristiyano ngayon nagkakaroon ng mga katanungan. At huwag ninyong masamain ngayon, maminamahal, yung aking sasambitin, yung aking babanggitin. Tingnan niyo po kung gaano katotoo talaga na perilous time shall come. Alam natin na mayroon tayong pananampalataya. Mayroon tayong pagtitiwala sa Diyos. Mayroong nagpapaliwanag sa atin na yung pong pagpapaturok ng mga injection na yan, maminamahal, yung pong bakuna na yan ay nakakasama sa ating kalusugan at hindi natin alam ano talaga ang laman yan. Pero tingnan niyo po, marami pa rin ang sumusunod. Marami pa rin ang nagpapabakuna. Hindi ba ninyo alam, maminamahal, ito yung mga silo ng dyablo. Hallelujah! Karunungan ng tao dahil gusto ng tao, maminamahal, na alipinin ang tao. At kikitil sila ng buhay para kakaunti na lang ang matitira. Pagkatapos yan, maminamahal, yun ang kanilang pagharian. Wala tayong magagawa dahil ang katumbas na dito, yung atin ang kabuhayan. Ang katumbas na dito ay yung ating mga negosyo, yung ating mga hanap buhay. Pero huwag tayong makalimot ng ating Diyos, maminamahal, mismo ang nagsabi, baka kapag ikaw ay guminhawa na, kalimutan mo na, sasabihin mo na nagawa mo ang lahat ng bagay dahil sa karunungan mo, sa karunungan ng tao. Maminamahal, nakakatakot na bagay na binibigay sa amin na mga mangangaral na babala para sa inyo. Ito ngayon, hindi natin alam, di po ba naglaylo? Biglang tumigil. Medyo ngayon, maminamahal, parang payapa tayo. Pero ito ang warning ng mahal na Panginoon. Pakibasa ang 1 Thessalonians chapter 5, verse 1 up to 9. Makinig kayong mainam, maminamahal, dahil delikadong bagay ito. Kindly, basa diretso sa Tagalog. Dito po sa aklat po ng unang Tesalonica, kabanata po ay 5, talata po ay 1 hanggang 9, ito po ang sinasabi. Datapwat tungkol sa mga kapanahunan at mga bahagi ng panahon, mga kapatid, hindi nyo kailangan na isulat ko pa sa inyo ang anuman, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nakakaalam na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Pagka sinasabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayoy darating sa kanila ang biglang pagkawasak na gaya ng pagdaramdam sa panganganak ng babae nagdadalang tao, at sila'y hindi makatatatanan sa anumang paraan. Ngunit kayo, mga kapatid, ay wala sa kadiliman, upang sa araw na yaon ay masubukan kayo gaya ng magnanakaw, sapagkat kayong lahat ay pawang mga anak ng kaliwanagan at mga anak ng araw. Tayo hindi ng gabi ni ng kadiliman man. Huwag nga tayong mga tulog gaya ng mga iba, kundi tayo'y mangagpuyat at mangagpigil, sapagkat ang nangatutulog ay nangatutulog sa gabi, at ang nangaglalasing ay nangaglalasing sa gabi.
Datapwat palibhasay mga anak tayo ng araw, mangagpigil tayo na isuot ang baluti ng pananampalataya at ng pag-ibig, at ang maging turbante ay ang pag-asa ng kaligtasan, sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito maminamahal, matagal na namin minawarning, sinasabi sa lahat ng mga mananampalataya. Mahalaga ang kaligtasan. Amen. Mahalaga ang pagtunog ng trumpeta na ikaw at ako'y makarinig. Amen. Amen. Ang sabi ng banal na kasulatan. Ito ngayon, hindi natin alam ang sunod ng bukas. May magsisigaw, peace and safety. Kaya nga ngayon, hindi lang nakukuntinto sa booster. May unang tusok, may pangalawa, may booster pa. Ngayon, hindi nakuntento, may pang-apat pa. Dadagdagan uli, may booster pa daw. Pangalawang booster, para sigurado. Dahil yung una daw ay wala ng visa. Tingnan nyo maminamahal. Ang sabi ng Biblia, mangagpuyat kayo, magbantay kayo sa inyong kaligtasan. Dahil ito'y mga silo ng dyablo, maminamahal, para sa mga anak ng Diyos. Halalang matagal nang ipinangaral ng propeta ng Diyos, maminamahal. Anong pagkakaiba? Yang mga baksin na yan, kung halimbawa lang, sabi nga ng mga pastor, granting without admitting, na lahat pala ng baksin na yan, yan na ang pasimula. Ang ating mga isip ay inayos lamang, mindsetting lamang, na ang pagpapabakuna pala, ayan na po ang simbolo, pauna maminamahal, ng tataka ng 666. Binigyan tayo ng talino ng Diyos upang ang Diyos ay maluluwalhati. Hindi ang tao binigyan ng talino para ang Diyos ay ibababa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, here is wisdom. Ano bang ginagawa? Anong pagkakaiba ngayon? Kaya sabi ko, forgive me, minamahal, pagpaumanin ninyo sa mga tapos na diyan na bakunahan. Tapos na maminamahal, tingnan niyo po, ang sabi ng banal na kasulatan. Anong pagkakaiba niyan? Di po ba ang sabi ng Revelation chapter 13 verse 15 up to 18? Ang laya at ang alipin, ang mayaman at ang mahirap, haleluya, ay lalagyan ng marka ng tao na hindi na sila makapunta. Haleluya, sa airport para magbiyahe kung saan-saan. Hindi na sila makapunta sa mga mall. Haleluya, kung wala po yung vaccine, wala po yung 666. Amen. Maminamahal, haleluya, karunungan ng tao yan. Nang sabi ng Biblia, maminamahal, mayroon yang katapusan. Lalagyan niya ng end ng ating mahal na Panginoon. Haleluya! Walang makapagpapapigil lamang din kung hindi ang mga totoong man of God, ang mga mangangaral na magmulat sa atin sa buong katotohanan. Pinalaya na tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pinalaya na tayo ng ating Diyos. Maminamahal, magpadaya pa ba tayo ngayon? Pagkatapos na malaman natin ang katotohanan, tingnan niyo po, pagkatapos, let us face the reality. Pagkatapos doon, nagamit ba natin ang vaccine? Nung maglaylo, balik sa dati. Kami na mga hindi sumunod, tayo na may Espiritu ni Kristo, na hindi sumunod, si Kristo ang ating sinusunod. Dahil siya ang ating karunungan. Amen? Hindi naman napabayaan, tuloy-tuloy ang gawain. Hindi tayo pinapabayaan ng ating mahal na Panginoon. Yan kung halimbawa, nagkatotoo yung sinabi ng sinsya, di umiikot na sa ating katawan. Hindi na natin masisisi ang mga mangangaral. Pero maminamahal, ang sabi ng ating binasang talata kanina, peace and safety. Magsisigaw daw, okay na, kapayapaan na, safety na tayo. Pero sudden destruction shall come. Sudden destruction. Kung ikaw ngayon ay nakakaramdam ng panlalamig, panlulupaypay sa iyong pananampalataya, it's time to wake up.
Ngayon ang panahon para gumising ka. Huwag mong pabayaan ang iyong kaligtasan. Huwag mong pabayaan ang iyong paglilingkod sa Diyos. Dahil dinala ka na dito sa buong katotohanan. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, walang pagkakaiba ng mga marka na yan. Walang pagkakaiba, hallelujah, ng ginagawa ng dinadivert lang sa iba't ibang pamamaraan. Pero batay na rin sa banal na kasulatan, sinunod na ng mundo ang ayon sa sinabi ng banal na kasulatan ng mga panukala sa darating na araw. Pero tayo pong mga tinubos ni Kristo, hindi na tayo magtatagal dahil ang ating Diyos ay maawa sa atin. Hallelujah, babalikan na tayo niya para tayo kukunin. Amen. Tutulog na ang trumpeta. Hindi tayo pahihirapan, maminamahal, na katulad ng ating iniisip na kahirapan. Kaya nga, maminamahal, minumulat tayo ng mga mangangaral. Minumulat tayo ng mga ordained preacher, ng mga preacher, ng mga ministers, ng ating minamahal, inagalang na pastor, na itong atin pong kinalalagyang gawain ay totoong gawain, genuine na gawain ng ating Diyos, na ating mahal na Jesucristo, ang siyang nangunguna dito, siyang makapangyarihan. Sinabi ng 16:18 ng Matthew, upon this rock, Peter, I will build my church, even the gates of hell shall not prevail against this church of the living God. Hindi makakasira sa mga anak ng Diyos. Kahit ano pa, maminamahal, ang panlililang ng dyablo. Kahit ano pa ang sasabihin, hallelujah, ng ating mundong ginagalawan, Kristiyano kang may karunungan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi ka na madadaya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Isang abogado, uncle ng ating minamahal na pastor, atheist, hindi nakikinig at hindi naniniwala na may Diyos. Si Atty. Estrada, si Teotulo, dumating sa Villaronit, sa ating main church. Ang lakas ng bagyo, super typhoon. Sabi ng tagapag-asa na kapatiran natin, mas mahal na pastor, i-strike na ang napakalakas na bagyo dito sa Metro Manila. Ang ating pastoral, maminamahal, kahit batang maliit, yung likod ng ano natin, yung pastoral natin, yung pinakalikod ng ating stage, kahit bata lang itutulak, talagang gumagalaw. Super typhoon. Dumating si Teotulo doon, maminamahal, sa Atty. Estrada. Hindi naniniwalang may Diyos, atheist. Habang nangangaral ang ating mahal na pastor, dumating ng napakalakas na ulan, napakalakas na bagyo. Halos hindi na kami magkarinigan. Tumayo ang ating mahal na pastor. Ang sabi ng mahal na pastor, hallelujah, tumigil tayo, manalangin tayo. Hallelujah, ating rebukein itong super typhoon na to. Nanalangin kaming lahat, maminamahal. 86, that was 1986. Habang nalangin ang ating mahal na pastor, maminamahal, nirebuke niya ang super typhoon. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, bagyo, super typhoon. Hallelujah, malusaw ka. Hallelujah, umangat ka sa Metro Manila sa pangalan ni Jesus. Sa isang iglap, maminamahal, tumigil ang napakalakas na bagyo. Tumigil, maminamahal. Nagulat ang atheist na abogado. Pati alulod. Tiningnan niya, natuyo ang alulod. Grabe, maminamahal. Pagkatapos siyang makita, nung magpatanggap ang ating mahal na pastor, yung atheist na abogado, unang pumunta sa harapan, nagpakumbaba, tumanggap sa mahal na Panginoon, tinanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay. Nung tumanggap, maminamahal, hallelujah, nakumbirti, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi, maminamahal, dahil nagtestify si Atty. Estrada, ang sabi niya, maminamahal, ako'y atheist, hindi ako naniniwala na may Diyos. Pero nakita ko ang bagyo ay tumigil. Nirebuke lamang ng ating mahal na ebangelista, ng huling propeta sa ating kapanahunan, ng pastor ng Diyos. Nakita ko ang alulod na tuyo. Sabi ko, ang sabi ng abogado, ang sabi niya, hindi ako makapaniwala. Sinong nagpapatangat ng bagyo na yon? At sinong nagpapatuyo doon sa lulod? Ang Diyos na may karunungan na higit sa karunungan ng abogado. Ang Diyos na makapangyarihan na dahil doon naluluwalhati ng tao ang Diyos na lumikha sa Kanya, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pakibasa yung sinabi ko kaninang talata.
Revelation chapter 13 verse 15 up to 18. Amen. Dahil medyo maminamahal, tayo po ay naglalaylo ngayon. Hindi po lalamig ang impyerno. Ang impyerno ay palaging nariyan, nakaatang ang dagat-dagatang apoy sa mga tao na ayaw maniwala, ayaw makinig sa Ebanghelyo ng kaligtasan. At ang mga Kristiyano maminamahal ay hindi exempted dito. Kaya magpakainit na tayo. Maglingkod tayo ng may katapatan, may karunungan na galing sa ating malapaynon basa. Praise the Lord. Ito po ang nakasulat. At siya'y pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at may papatay naman ang lahat na hindi sumasamba sa larawan ng hayop. Ang lahat, maliliit at malalaki at mayayaman at mga dukha at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ng pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay 666. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kagabi mo minamahal, habang pinapanood ko yung krusada sa Pampanga, dahil doon ako na-sign for 7 years, puno po yung Bringyao Sports Complex ng mga mananampalataya. Ang sabi ng mahal na pastor, kayong mga nag-reproduction o gumagawa ng mga ribulto sa Bacolor, tingnan nyo nung pumutok ang pinatubo, ibinaon, hindi naman kayo tinulungan ng mga ribulto na inyong ginawa. Ngayon, maminamahal, dito sa binasa nating talata, magbigay daw ng kapangyarihan doon sa tao. Sino ba maminamahal ngayon ang ating pagkaalam na pinagmulan nito? Mga connivances na mga elite na mga tao, mga mayayaman na gustong silang maghari lang sa buong mundo. Ngayon, may marka daw na ibibigay sa tao. Mayroon tayong national ID. Mayroon ng vaccine card. Hindi na kontento. Unang dose, second dose, third dose, mayroon pang-apat na dose. Talagang, ito talaga maminamahalay sa mga turing na mga Kristiyano, eye-opener. Mind-opener. Buksan ang ating isipan, ating pangunawa, dahil nasa Biblia, magpapaalipin pa ba tayo muli? Sinabi ng banal na kasulatan, inalis ka na diyan sa karumihan, diyan sa lusak ng kasalanan, pinagaling ng iyong karamdaman, nagbago ng iyong buhay, pinalaya ka na, magpaalipin ka uli. Ang daming nakakapansin. Akala natin maminamahal si Brother Boboy, si Brother Joven, si Brother Noel, the rest of the elders, lahat ng tumatayo dito ang ating pinupuri. Di ba ninyo alam na kapag pumapalakpak ka, ang pinapalakpakan mo yung mahal na Panginoon? Pag nagsisigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, pinupuri mo ang Diyos. Nakapuntos na ang mahal na Panginoon, ang dami ng kaalaman, idinagdag sa atin, hindi man lamang tayo makapagtaas ng kamay. Hindi man lamang kayo makapunta dito sa harapan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Hindi lang paulit-ulit yung nag-testify, kayo naman ang mag-testify sa ginawa ng Diyos sa inyong buhay. Dahil alam naman ng Panginoon, mayroon siyang ginawa sa iyo, kapatid. Mayroon siyang mga pagpapalang ibinigay sa iyo. Ang sabi ng ating pinag-aralan, ang karunungan ng Diyos ay kaluwalhatian ng tao. May tataas ng tao ang Diyos. Ang ibig sabihin, maminamahal, para lang tayo mga tuod, pagpupunta dito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, pag sumasamba, hindi mo gagawin ang iyong parte na habang pumapalakpak ka,
binibilang ng mahal na Panginoon ng mga pumapalakpak dyan mula kanina hanggang ngayon. Hindi ka pa yata pumapalakpak, hindi ka pa yata nagtaas ng kamay, hindi ka pa yata nagsasabi ng hallelujah, praise the Lord. Binibilang ng mahal na Panginoon lahat ang ginagawa mo na yan. Dahil yan ang mga bagay na karunungan sa Diyos. Hindi yan mga imbentong mga salita. Mga salita yan ng Diyos na gagamitin ng mga Kristiyano para siya ay maging masigla na Kristiyano. Ang nagpapasigla, hindi kaming tumatayo dito. Ikaw mismo na pumapalakpak, nagha-hallelujah, praise the Lord, nag-i-amen, amen, nagtataas ng kamay, nagpupuri din sa iyong kinalalagyan para sumigla ka, sumigla ako, sumigla tayo. Yan ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga ang mahal na Panginoon naglagay sa kanyang iglesia, Episo 4:11, 12, maminamahal. Nilalagay na ang iglesia, nilalagyan niya, ibanghilista, pastor, guro, propeta, ibanghilista, upang perpektuhin ang kanyang mga anak. Amen. Upang turuan ang kanyang mga anak. Hallelujah. Na ang karunungan galing sa Diyos, maluluwalhati ng tao ang kapangyarihan, ang ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit yung nagagawa ni Brother Boboy, hindi mo ba magagawa? Yung nagagawa ni Brother Jobin, Brother Noel, ay hindi mo ba magagawa? Kapag sila'y masigla at sila'y mainit na nagtataas ng kamay, pumapalakpak, pag nagpupuri, talagang tumatalon, hindi mo ba magagawa? Kaya masisigla sila dahil nagagawa nila ang kinalulugdang bagay ng ating Diyos na buhay. Kaya mong gawin! Amen! Paano? Ang sarap ng ating upo. Para nag-aantay tayo na parang siwan tamad. Pitasin na lang ang bayabas, ayaw pang kumilos, akyatin para makakain siya. Nakanganga, nakaupo. Tayo, ang pagpapala ay nariyan na. Ibinibigay na ng malapayon, papalakpak ka na lang, magtataas ka na lang kamay, magpipraise the Lord ka na lang, mag-hallelujah ka na lang, palakpakan po natin Diyos na buhay. Isinubo na, ibinigay na, ayaw mo pang kainin. Amen? Amen? Ano bang nangyari sa atin, mga minamahal? Huwag niyong tingnan kami dito sa harapan. Tingnan ninyo si Jesus na nakapagtapos ng inyong pananampalataya. Dahil si Jesus ang ating pong takapagbigay ganti sa lahat ng ating ginagawa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Basa. Basa sa talata na sinabi ko. Dito po sa aklat po ng Epeso Kabanata 4, talata po 11 hanggang 12, ito pong nakasulat. At pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghilista, at ang mga iba'y pastor, at mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Amen. Para daw ang fivefold ministry para turuan tayo ng karunungan. Amen? Amen? For the perfecting of the saints. Dahil iperpektuhin ang kanyang body of Christ, yung mananampalataya, piperpektuhin. Naglagay siya ng fivefold ministry para magbigay sa atin ng karunungan. Amen. Dahil a perfect church without blemish, without wrinkles, will be brought to heaven. Yaon lamang Kristiyanong walang kapintasan, walang kulubot. Amen. Oo lang ng oo. Gawa lang ng gawa ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Kapag nagagawa natin, hindi lamang tuwing may anniversary. Amen. Amen. Kahit hindi anniversary, hallelujah, nagagawa natin ang pagtulong, nakagawa natin ang pagdadala ng mga kaluluwa, nagagawa natin tulungan ang ating pastoral house, nagagawa natin tulungan ang mga manggagawa, ang ating mga elders, ang mga awit. Tayo na matagal ang pinanawagan ng mga Kristiyano na gustong maglingkod sa Diyos bilang adults, youth, singles, finest, bilang elders of the church, bilang mga manggagawa na matagal ang pinangungusapan. Ito'y karunungan. Ito'y knowledge ng Diyos na Kanya nang ibinibigay sa atin, isinusubo na sa atin
Ayaw pa nating nguyain, ayaw pa nating kainin, ayaw nating pasalamatan ng mahal na Panginoon. Ano na nangyari sa mga Kristiyano? Nagiging alipin tayo, maminamahal, sa kapaligiran. Anong nararamdaman natin? Dito maminamahal sa huling talata, Psalms 144, verse 3 and 4. Makinig kayong mainam. Anong sinabi rito? Psalms 144, verse 3 and 4. Kindly, basa. Amen. Ito po nakasulat. Panginoon, ano ang tao upang iyong kilalanin siya? O ang anak ng tao upang iyong pahalagahan siya? Ang tao ay parang walang kabuluhan. Ang kanyang mga kaarawan ay parang lilim na napaparang. Tingnan niyo mang minamahal. Lord, what is man that thou takest knowledge of him, or the son of man that thou makest account of him? Man is like to vanity. His days are a shadow that passeth away. Tingnan niyo mga minamahal. Pakiulit sa Tagalog. Dahil hindi natin ito binibigyan ng pansin. Pakiplas sa Tagalog. Ang 3 at 4 ng 144 ng awit ng Salmo. Praise the Lord. Kindly. Panginoon, ano ang tao upang iyong kilalanin siya? O ang anak ng tao upang iyong pahalagahan siya? Ang tao ay parang walang kabuluhan. Ang kanyang mga kaarawan ay parang lilim na mapaparam. Say, anong sinabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita? From dust we came, and from dust babalik tayo. Ginawa ka galing sa lupa, alikabok, babalik ka rin bilang alikabok. Kaya anong kailangan ng tao? Anong kailangan ng Kristiyano? Dapat magpakainit sa paglilingkod sa Diyos. Huwag baliwalain ang mga pangangaral ng ating mga ebangelista. Huwag baliwalain ang mga pangangaral ng mga ordained preacher, ng mga preachers, maminamahal, ng ating mga beloved elders. Pakinggan ang mga mensaheng ito dahil mahalaga ito. Ito ay buhay. Ito ang magliligtas sa inyo sa lusak ng impyerno, sa lusak ng kasalanan, para anytime magpabalik ang Diyos, tutunog ang trumpeta, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Yung ating minamahal na mga kapatid dito, sila mismo nag-testify. Ang sabi nila, walang kwenta ang aking karunungan. Walang kwenta ang aking natapos. Walang kabuluhan. Pero nung ako'y maglingkod sa Diyos, naluwalhati ko ang ating mahal na Panginoon. Ang tunay na karunungan ay ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ngayon, pinagyaman kami. Pinagyaman tayo dahil sa ating paglilingkod sa Diyos. Nasumpungan natin ang buong-buong katotohanan. Si Kristo ang buong-buong katotohanan. Siya ang daan at siya ang buhay. Walang sino mang makapaparoon sa langit kung hindi tanggapin si Kristo na kanyang tagapagligtas, kilalanin si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari na kanyang buhay, paglingkuran si Kristo, magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, upang ikaw ay mapabilang sa pamilya ng Diyos, upang ikaw at ako ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay, habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Hallelujah, purihin ang ating Diyos. Hallelujah po. Walang kasing bait na Diyos. Diyos na napakahaba ng pangunawa, pagpapatawad, pangunawa. Intindi. Hallelujah, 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 hallelujah. Dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is.
Hallelujah, hallelujah, You're not hallelujah. God created by human hands. You're not a God dependent on any mortal man. You're not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. 'Cause you were Our God God alone from before time began. You were on your throne. Hallelujah, hallelujah. Yes, God. And right Hallelujah, now, hallelujah. from the good times and bad, you were on your throne. You were God alone. You're the only God who's Yes, even in Jesus. none can Walang, contain. hallelujah. Walang You're the nakatulad na only Diyos. God whose name Si Jesus, is namatay sa krus ng Kalbaryo, alang-alang sa ating mga kasalanan. Namatay sa krus, alang-alang sa iyong karamdaman, sa iyong problema, sa iyong suliranin. Hallelujah. And you are God alone. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Began. You were on your throne. You're God alone. And right now, from the good Hallelujah, times and hallelujah, bad, you were on your throne. You're God alone. And you are God alone. From Itaas natin before ating mga kamay, mga minamahal. Itaas natin ang ating mga kamay. Let us talk down there is Jesus. Huwag kayong maging tamad, mga minamahal. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. And right now, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. the good times Hindi maalis ang palalamig. Hindi maalis ang panulubaybay. on your throne. Itaas ang iyong kamay. Purihin mo ang ating Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're unchangeable. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unbreakable. You're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable. You're unchangeable. You're unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before time began, Yes, there is Jesus. you were on your Oh, mercy throne. upon our children, there is You you. are God alone. Kawang kalagayan namin, mahal na Panginoon, kung wala Right ka. now, from the Hindi namin kaya. Hallelujah, hallelujah. Ang lakas ng sanlibutan ito pag kami hinahin. Alam namin ikaw lamang makapangyarihan. Ikaw lamang may akda. Ano may kakayahan para kami lumayan. Sumunod sa iba ng kalooban. You were on your throne, 'cause you're God alone. Hallelujah, hallelujah. Right now, from the good times and bad, you were on your throne, and you're God alone. Mami na mahal, makinig kayo. Kung ang bansang Amerika tinitingala ng buong mundo, unti-unting bumabagsak. Kung hindi ka makikinig sa mga payo, pangangaral ng mga mangangaral, maging katulad ka rin ng Amerika, unti-unting babagsak ang iyong pananampalataya. Mawawala ka, babalik ka sa iyong pinanggalingan, kahabag-habag ka. Habang napapakinggan mo pa ang ating mahal na Panginoon, umuudyok sa iyo. Bumangon ka, tumayo ka. Humingi ka ng kanyang karunungan, kahabagan, kaawaan.
na ibabalik sa iyo ang dating ningas ng paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Sumambit ka ng panalangin na may pagsisisi. Sabihin mo, mahal na Panginoon, ibalik mo ang aking unang pag-ibig sa iyo. Mahal na Panginoong Jesus, kahabagan mo ako, kahabagan mo yung mga anak, kahabagan mo kaming lahat na narito, mahal na Panginoon. Ibalik mo ang aming kalusugang espiritual, kalakasang espiritual. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon. Huwag magupok sa kamay ng diablo. Panghawakan mo kaming matibay. Manatili kami hanggang sa iyong pagbabalik. Dito, sa karunungan na iyong pinagkatiwala sa amin. Kahabagan mo ang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Patayuin mo muli ang mga lumalagpak. Ibalik ang kanilang unang pag-ibig, ang kanilang unang ningas sa paglilingkod sa iyo. Ibalik mo, mahal na Panginoon, hallelujah, na may karunungan ang kanilang paglilingkod sa iyo. Hanggang sa iyong pagbabalik, magmana kaming lahat ng langit at buhay na walang hanggan. Huwag mo kaming pababayaan, madala ng hila ng sanlibutan ito, ng mga makamundo, nakapangyarihan. Tulungan mo kami, O Diyos, na magpasakop sa iyong banal na kalooban sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Dinadalanin ko ang lahat ng ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Una ninyong i-cast out ang panlalamig, ang mga panlulupaypay. Banggitin ang mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Mahal na Panginoon, kahabagan mo kaming lahat na narito, yung mga anak. Halos sa pagkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Mahal na Panginoon, hallelujah, alisin mo nga panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, sa aming minamahalin ibig ng mga kapatiran sa aming lahat, mahal na Panginoon, na narito, palitan mo ng kainitan sa paglilingkod sa iyo. Hallelujah, demons of leukemia, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, mga panlalamig, panlulupaypay, cast out, cast out, cast out, cast out, lahat ng uri ng mga karamdaman, cast out, my beloved brethren, cast out, demon ng kahirapan, hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, cast out, cast out. Pagyamanin mo mga kabuhayan, trabaho, negosyo, anak buhay ng mga anak, mahal na Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, I'm healed in Jesus' name. We're healed right now in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We claim the promise, the answers of our prayers in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maminamahal, itaas ang dalawang kamay bilang pasasalamat ng tao sa puso na lahat ng ating kahilingan ay pinagkaloob na, tinanggap na natin, amen. Tumalo ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Huwag magbibiro, lahat ay magpasalamat, amen. Sabay-sabay tayo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus, I love you, my dear Jesus, we love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, Lord, great, worthy to be praised forever and ever, praise the Lord. At tuloy-tuloy na tayo sa ating Holy Supper, maminamahal. Narito po ang ating beloved Elder Brother Noel para samahan po tayo sa ating Holy Supper. Praise the Lord. Purihin natin ang napakabait at pinakamamang na Panginoon Jesus. God bless you, beloved Lord and preacher. Sa mensahe ng kaligtasan. At habang ipinamamahagi ang piraso ng tinapay at ng katas ng ubas para sa ating isasagawang banal na hapunan, na patuloy tayo makipag-ugnay sa ating pinakamama na Panginoon. We see to it na tayo pa'y karapat dapat. We're worthy to partake in this holy supper. Ganun na lamang ang pagsisikap ko. Hallelujah. Ikaw, Jesus, ay paparikuran. Hindi nila maunawaan ang bigay akong nadal.
pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Di mabilang ang mga latay at bugbog ang tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap kung ikaw, Jesus, ay napaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagsisikap kong kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysay ko ang dakilang pag-ibig mo na bagaman ikaw ay Diyos, pinili mo maging tao. Walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo nang dahil sa kasalanan ng mga tao sa mundo. Di mabilang ng mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimura at dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ng mga latay at bugbog ang tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimura at tinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay magsasagawa ng isang sagradong bagay. Sagradong bagay na dapat maunawaan ng lahat. Ang layunin naman ng Panginoon kung bakit niya kinalap ang kanyang mga apostoles. Para pagsalusaluhan isang ang mga pirasong ng tinapay at ang katas ng ubas. During that Passover meal,
a spiritual fellowship meal na nagiging ordinaryo na lamang sa mga anak ng Diyos. Our partaking should be purposeful na tinatawag. Dapat alam natin ang kahalagahan nito. Hindi lamang simpleng pagkain at pag-inom, mga minamahal ko, hallelujah, ng katas ng ubas niya. Kundi ang makabahagi tayo sa katawan at dugo ng mga Panginoon na siya kanyang inalay para sa redemption, kadubusan ng ating mga kaluluwa. Ngayong hapon na ito'y ating inaalala ang dakilang sakripisyo ng mga Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Sinabi ng mga talatang ito from the book of Isaiah, chapter 53, verses 4 and 6. Kabanatang 53 ng Isaiah, talatay 4 hanggang 6. Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala niya ang ating mga kapanglawan. Gayon may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsa. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Tayong lahat na gaya ng mga tupay na ligaw, tayo'y tumungo bawat isa sa kanyang sariling daan at ipinasana sa kanya ng Panginoon ang kasamaan natin lahat. He was wounded for our transgressions. At alalahanin po natin, mga binabal ko, na tayo po'y binili ng kanyang dugo. We were ransomed by His blood. We're bought with a price. Dugo ng kordero. Dugo ng tupa ng Diyos. Kaya tiyakin po natin na sa ating pagkasalo ay maging karapat-dapat tayo. At ang sabi nga, glorify God in your body and in your spirit, sapagkat ito'y templo ng Diyos. Kung merong nananahan na mga puot, galit, paninibugho sa ating mga puso, ating po yung iwaksi. Humingi tayo ng tawad sa ating pinakabawal na Panginoon. Linisin tayo sa lahat ng kasamaan, sa lahat ng kasalanan. In that way, we will be forgiven. At doon lamang tayo magiging karapat-dapat, sumalo sa isang napakasagrado, hindi ordinaryong fellowship meal, Holy Supper. Makabahagi tayo sa kabanalan na ating pinakamamahal na Yesu Kristo. Tayo mo lahat mga manalangin mula sa ibutunan natin mga puso. Dakilang Diyos sa mabanal, magapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo pinakamapalapay. Narito po kami, kayagin lahat ng mga bagay. Wala kami maililigid sa iyo, wala Panginoon. Ano bang aming kinikingkim? We're holding a grudge. Mga hinanakit, sabi mga puso, mga kabaitan, bitterness. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Isinusukod namin ang lahat ng mga ito sa iyo. Gawin mo po kami karapat-dapat, sumalo sa banal na punang ito, sa paggalat ng banala ng iyong taong nilang isa. Dahil po minamahal Evangelista Will Estrada Almameda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At hawak na po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang piraso ng tinapay na sumisimbolo sa katawan ng malang Panginoon. Kaya natin na pong ihanda
Sinabi po rito sa aklat ng unang mga taga-Korinto, Kabanatang 11, ang talatay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Eat this bread in remembrance of me. Kanin po natin ang tinapay. Hallelujah. Sa versikulo 25 ng ganun ding kabanata. At gayon din naman, inawakan ng saro. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Hallelujah, hallelujah.